Oh no! Meron pa pala. Ay, Jimmy. Oh no! Uy. Ito yung Karamuan. Yan, mga islands na yan. Hello, what's up mga krites, good morning. Ito, ganda-ganda na ng panahon ngayon. By the way, on the way kami to Karamuan, sa Kamsur siya. Yes. So, may meet up namin yung tropa namin dun sa Tigaon Church, kasi dun na yung meet up ng isa namin kasama. So yun, doon kami magkita-kita. Ito kasama ko si Vince, naka-Dominar 400. At isa rin kasama kong imi-meet up namin dun sa Tigaon Church, si Sherry, na naka-Dominar din, Dominar UG version. At tayo naman po NS 200. So ang way po namin papunta dun sa Karamuan, kasi hindi pa sila nakakapunta dun. Yes, medyo madilas yung yung kalsada, kasi tawag na ito, ang daming buhangin and lupa at medyo basa. So dahan-dahan lang tayo. So andito na tayo sa Sakay. Ito yung road to Tigaon. Kanina naman tayo ng TV. Yan, ang ganda na view. Oh no! Holy shit. Nawala sa bag ko. Oh no! Nahulog yung bag ko. Shit. Nahulog. Ba't ayaw mag-lock? Nahulog? Oo. So guys, nahulog yung tank bag natin. Buti na salo ng siko ko yung pag-banking. Check natin ito mamaya, kasi para medyo maluwag yung plunge nya. So tingnan natin. Oh no! Ewan ko dito na ito, visit. Sagad. Sagad. Kaya ayusin nga muna to. Few inches later. So yun, nahulog yung tank bag natin. Maluwag yung yung plunge nya. Hindi sumasagad, kaya inayos natin yung plunge.
nilagyan natin spacer yung between sa tank and flange kasi nahuhulog, hindi naglalak masyado. So pala okay na siya. Andito pa naman yung charger niya at power bank pala and cellphone. So buti hindi naman siya napano. Matibay talaga yung ito tank bank niya. Napakagandang lugar to. Yung mga hindi pa nakakapunta rito, alam nyo na, ang banking maganda. Para din tong Misibis. Ang pagkakaiba lang nila is dito may mga matatarik na pangpang yan. So pag nag-overshoot ka, shoot ka talaga. Ayun, nandito na tayo sa Partido Rivera. So ito yung pinaka-boundary. Nandito mga yung nagbabike. Yan, ang ganda ng island, no? Kambing. Mainit na. Uy, ang ganda ng view. Shit! Ba't kayo tumudulas? Uy, ang ganda ng view. Uy! Bang! Asyon! Muntik na naman tayo dun ah. Andito na po tayo sa Tigaon. Nalay tayo kasi nahulog yung tank bag natin. Bisit. Anyway, ito nag-aantay na si Sharon for sure. So meet up namin dun sa ano, kasi from Naga pa siya. So dun sa simbahan. Ayun nga, isa sa mga pagkakamali natin, next time dapat i-double check talaga. Kaya kahapon nag-check ako ng mga tornilyo, nagkita natin yung ano, and then nakalimutan na natin yung flange dun sa tank bag. Hindi natin na-secure na tama siya, kasi nung kinalas to ng mekaniko, siguro nakalimutan na yung spacer niya. So nilagyan natin ng tornilyo na maluwag, so para meron siyang space. So asan kasi si Sherwin? Saan banda rito? Simbahan to ah. Hours later. On the way na kami to Karamuan. Yes, ito po yung road ng papuntang Karamuan. Karamuan pala, hindi Karamuan. Sorry.
Karamuan, yes. So confused lang ako dun sa Karamuran sa Karamuan. Medyo maganda na yung kalsada rito, oh. Last time na pumunta ako rito noong 2019 ata or 18, hindi pa ganito mong kalsada. May part dito na ano na lubak-lubak talaga. By the way guys, ito pala si Sherwin, yung kasama natin na taga-Naga. Yes. So naka Dominar 400 po siya na UG, yung first version. And then meron naman tayong kasama sa likod si Vince, naka 2018 na Dominar 400. At ayun, ang inyong lingkod ay naka NS200. So napapalamanan tayong dalawang 400cc. Yes. Bali si Sherwin naging kasama ko na to sa Motor Rally and Moto-Ad 2022. And then sa likod naman natin si Vince, hindi pa siya nakakasali. Hopefully this coming November makasali siya. So kaya sumasama sa atin na mag-rides kasi nga isa na yun sa mga preparation. Kailangan niya makabisado yung motor niya dahil bago lang sa kanya yung unit. So need niyang matawag doon, kabisado or makabanding. Ito yung pinaka longest ride ni Vince sa bago niyang muat-muat. Yes. So meron nga kami napansin doon sa motor niya, sabi niya pag mga kurbada daw medyo na-slide siya ng konti. Sabi ko sa kanya magpalit siya ng gulong. So need niyang dual sports. Masyadong matagtag. Ang dami pong lubak ng kalsada. Daming lubak. Bang. Nakikita nyo guys yan na ano, yan yung ganyan, makinis na espalto. Handulas po yan, huwag kayong magbe-brake dyan. Yan, delikado yan, kaya ganyan. Napakadulas yan po. Yan, ganyan. Lalo sa ano, sa tagulan, napakadulas niyang para yung sabon. Yun lang, ride safe. Ganda. Ang ganda, ang ganda. Ganda ng view. Maangas. Hindi po. Kayo po yung maangas eh. Kami hindi naman eh, nakikidan na kami. Ito yung lubak-lubak dati, hindi pa to sementado noon nung pumunta ako rito. Yung part na to.
Kangipa. Na. Lubak. Napasag na naman yung isa. Bang. Presentasyon. Ayun. Uy. Ayan po, meron pa tayong mga fans dito sa Karamuan. Thank you sa mainit na pagtanggap ulit. By the way guys, ito si Vince. Sabi sa akin, malapit na ba yung yung Karamuan? Sabi ko, malapit na lang yun. Mga ilang kilometro na yun. Pumurahin ako na ito mamaya. Lapit pala ha. Oo nga, malapit. Ano pa lang naman 9:57. No. Ito yung sinasabing malabak. Aray ko. Oh no. Basag yung dalawa. Kawawa sa sakyan dito. Dapat dito 4x4. Ako na. Ito yung Karamuan. Yan, mga islands na yan. Ganda ng lugar oh. So guys, pabalik na kami ng Tabaco. Ito naman kasama na Sherwin na papaulik na ng Nagas. Split kami doon pagdating ng Tigaon. Okay guys, see you. But lubak. Bang! Aray ko, basag na naman ang betlog ko na ito. Holy shit. Ito na ba ang sinasabi ko, adventure?
Ito, pinainaayos na yung kalsada rito sa banda ng Karamuan. Yan, ang ganda na. May mga part pa talaga na na hindi pa naayos. At may buhangin. So sa mga Copa riders natin, iingat-ingat lalo sa mga karbada. Gaya yan. Oh shit. Ha? Lupos? Hindi. Bako man. Hindi, okay. Akala ni Vince na siya, flat. Grabe lubak. Adventure ang kuha mga sakyan dito. Okay man, okay man. Gamit na gamit yung shock dito ah. Yung Kevin sa pudpud. Ito yung nakakapagpabagal ng biyahe. Yung lubak. Bagay dito sa sakyan 4x4 Off-road na off-road Ito medyo maganda-ganda na kasada rito. Sana meron pa pala. Ay! Oh no! Muntik na. Muntik na. Lubak. Ha? Okay man. Di man? Anto oh. Inabot. Maraman. Maraman. Okay. Di man. Lili ka lang boy. Buti na lang, hindi na oblong yung rim. Akala ko okay na, shit. Ay, buti na lang. Mantakin mo to. Okay, bye Karamuan. Parang Baguio lang Alright.
Put-put na ba yun? Put-put na. Okay, pene. Wala put-put na talaga. Hindi na baga? Asa nag-comply na? Dua na. Dua. Ang gulong nito ng flag. Ano yung ba? Ano na kita? Marinig na kita? Kaya naman iklong. Malik ka sa arong ano na? Kasi be. Oo nga ka. Kaya na mahuli. Boy, picture kita boy! Picture! Tignan motor ta! Tignan motor ta! Tapos cellphone mo. Okay. Salamat. Nakabidyo man. Ano name mo? Name mo? Pangaran? Name mo? Ha? Ricky? Shout out Ricky ha. Okay. Salamat. Uy, ang sisipag naman. Shout out sa inyo. Hapon na, break time na. I mean, uwi na. So time is 5:54, mag-alas 6 na po. Nakatulog kasi kami dun sa nakaitip kami dun sa kubo-kubo ng restaurant. So nagising kami ng 4:25. So yun.